Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na.
Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito.
Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra.
galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Bajaw. Uy. Uy. Galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya na. Dito. Sama. Galit na din lagi ang budoy.
Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Oh, Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya na. Dito. oy. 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 Alam ko galit na yung ginagi. Ayan, Odjo. Oy, kumusta ka mo? Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Ba daw? Kaya no? Ito kaya nga niya na. Dito. Sikitan na ako. Oy! Kumusta ka mo? Ba daw? Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Kaya no? Ito kaya nga niya na. Ba daw? Dito. Ba daw? Oy! Meron yan. Meron yan, makakadto kita simbahan. Kay may dahiling mas. Alam ko galit na yung ginagi ang Mapabindita kita, bas kita. amo din yung bibilin. Tuyo. Kaya no? Ito kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi Yun ang ang kita budoy. nakikitan. Amo din yung bibilin. Tuyo. Bay, way, way. Kaya no? Ito kaya nga niya na. Dito. Beritam lidung. Uy! Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Birthday na ni Lauro. Uy, happy birthday. Kung siya Lauro. Dito. Oo. Uy, follow me, Facebook ha, Facebook. Don't forget to follow me. Kaya no? Ito kaya nga niya na. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Uy. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Ano yun, makarigo na kita. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no?
kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito.
galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit niyan din lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya na. Dito.
galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Bilalanin ka mo. Ha? Nakilig kami nga simbahan. Kaya may dahiling mas. Kami na nilanda. Papatambal giyapak. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito.
ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit ngayon din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibilin. Tuyo. Okay. Kaya no? O kaya nga niya na. Dito.
galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito.
Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga nila.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Ito kaya nga niya ra. Dito.
din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Okay. Kaya no? So, kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Alam mo din yung bibiling. Tuyo. Hey. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito.
Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? Kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Eh. Kaya no? So, kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito.
Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito.
din lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito.
galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya ra.
Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung lagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito.
galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So, kaya nga niya na.
Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Ay. Kaya no? So kaya nga niya ra. Dito.
Okay, sabi nito mo. Tapos sinad ko ano. Kumusta ka mo? Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Thank you, ayo. Ha? Tuyo. Kaya no? O kaya nga niya ra. Yan pala sa simbahan. Alam ko galit na yung ginagi ang budoy. Amo din yung bibiling. Tuyo. Kaya no? O kaya nga niya ra. Dito. Thank you, ayo.